Day 3. Day 3 of our incubator. Day 3 na Day 3 na po tayo. Homemade incubator. Ano kaya magiging resulta nito? Sana mapisa ito lahat, no? First time ko kasi ito gawin. Experiment lang. So yun nga, naubos yung tubig, no? Malapit na maubos yung tubig. Dagdagan natin yan mamaya. So yun na. Dagdagan natin yung tubig, ha. So yun nga, no? Dinagdagan na natin yung tubig. Yan. Ay, day 2 pa pala to. Day 2. Hindi pa day 3. Day 2.